Yan guys, natagpuan na nga po namin si Nanay Yoli Dacuno, ang nanay po ni na Django, ni na Katay, at Rolly. So yan, siya po yun. Nay, kumusta? Mabuti po. So, buti naman po at natagpuan ka namin. Ano po yung trabaho mo dito sa Calabanga? Nagtatrabaho po ako dyan, nagagabi ako kipali. Nagagamas ka po. Nagamas. May asawa ka na po dito? Meron na po. Ilan po yung anak mo? Isa lang. Iya po, tama. Kitang magura. Kitang magurang gibon tanggabos para sa mga kita. Kung kaipuhan humagad ka ng tawad, mahagad kita. Taramdaman ng pagkakasala tahan. Nagkanaki ko na ito, sir, magpuputo. Iya, mabuto ba ka talaga? Maburot ma. Hindi makilalo na itong panganay ko, ikadua. Ako, ano pa sana yan, sir, naghanap buhay na yan, matibay. So, mag-text na lang po. Iya po, mag-text na lang kami sa aga. Kami sa mo. Iya po, iya po. Ito ka na. Ayan, sige tayo, salamat. Ingat po kamo sa aga sa biyahe. O, sige. Sige. Sige, salamat po. Hello, good morning mga kahabi. So yan, sasama ko ngayon si Uragon Honey. At abangan nyo guys ang magiging tagpo mamaya ni Nanay Yoli at sa kanyang mga anak. So yan. So yan mga kahabi, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. Good morning po sa ating lahat guys. So yan na nga po, abangan nyo po ang pagkikita ng isang pamilya na matagal pong hindi nagkita-kita. Abangan nyo guys. Yan. Sana matuwa din yung mga bata kahit paano Yun ang hindi natin alam kasi hindi nila nakita yung nanay nila. So bago din po sa amin kung hindi namin alam kung ano mangyayari sa mga tagpong ito. So sana po ay maging maganda yung maging tagpo. Unang tagpo nila sa mahabang panahon na paghihiwalay. So hindi po namin alam. Papakita namin sa inyo kung ano man yung mangyari sa unang tagpo ni Nanay Yoli at ng kanyang mga anak. So yan guys, abangan po natin. So yan guys, may dala nga po kaming Sagi. Sagi. Yan, itong pasalubong ko kay Katay, tapos kay Padi. Manok. Yan, pasalubong naman yan ni Uragon Honey. So yan nga guys, pasok na kami dito kina Roy. At hindi nila alam na papauwi ngayon si Nanay Yoli. So susurpresahin namin sila. At titingnan natin kung anong ekspresyon nila sa pagdating ng kanilang Pre! Yan, sigaw. Wala kang short. Mag-short ka muna, dali. Mag-short. Oh, bless na muna. May tinapay tayo. Bless. Tatay, bless. Bless na. Bless. Wala ka na naman short. Bless na muna sa akin. Bless na sa akin. Uy. Bless na. Very good. Dahil tagay inom. Kumusta Roy? Si Roy busy na naman maglinis.
Very good. Junel, very good. Ang kuha ng tinapay oh. Kuha na. Katay oh. Oh, katay. Katay. Tinapay oh. Hindi ka nabasahan, di ko na. Kaya na. Shirt mo. Yan, may dala kaming tinapay. Kain ka muna. Ano? Nagkumain ka na? Magluto tayo ng manok ngayon. Tulungan mo ko dito sa saging. Role. Nasaan yung kutsilyo mo matalim? Oh, balatan mo na to. Yan. Para matuto ka naman ngayon mag-adobo. Magluto tayong adobo. Yes talaga sa kunya. Ayan, magluto kami guys ngayon ng adobo. Ayan ay binili yan ni Kuya Moroy ha. Pang-ulam nyo. Yan kuya. Balatan mo lang tapos mamaya pipritosin ko yan. Sarang pa ba? Sige. So mag-aadobo kami ngayong manok guys na may prinitong saging. Yan. So yan guys, kasama ko po ngayon si Mrs. Oragon at mag-tutor kami ngayon. At nandyan si Roy, tutulungan din ako ni Roy para kapormalin yung mga kapatid niya dyan. Diyan go, dahil magluwas ha. Go. Diyan go, maglalabas ha. Yan. Ito naman si Rolly. Luluto ngayon ng pang-ulam. Diyan go, hindi sa loob. Diyan go, diyan go. Diyan go. Yan po guys, naayos nga po ni Roy yung kanyang mga kapatid. Mama, say ba din? Say ba? Hindi niya na. Ayan, sige, mag-color tayo sa katay. Yan, color tayo dito ng Tayo. Say ba yun? Nabat na bag. Una ito din na lang. Ayan, busy naman si Rolly magluto. So mamaya magluluto kami. Piniprepare niya lang yung mga gagamitin namin. Nagana naman ako Roy oh. Kanang tinapay habang nagano. Bigyan mo tigi-isa. Kaya. Chocolate, bigyan tigi-isa. Huwag mong ubusin kasi mamaya. Mabigay pa natin yan mamaya. Yan guys, na-miss na din ako ni Padi-Padi. Padaba mo muna ako. Green. Oh, yun Oh, ang sandali nyo. kambing. Oh, say go. Oh, to. Kanding. Oh, Yan ni Roy yung kambing niya oh. to. Ano ka tayo? Green. Dae. At sana nakita ko yan si Roy. Oo. Ano ba na ay? Ano ba na ay? Ano ba na ay? Roy. Muray na. Ay, Law na di. Malaw na, malaw. Law na di. Sarong. Law na di. Pwede. Law na di. May dalang tinapay oh. Law naman. O, ito pala si Roy pala. Ano nga po si Nanay Yuli, dumating na si Nanay Yuli. So, lumabas guys, lumabas si Padi-Padi tapos lumabas sila. Halika dito Padi, halika dito. Leo bista oh. Dumantan si Roy, kuno sa kanding. Kuno to sa kanding mana. So walang guys, hindi talaga nila kilala si mama nila.
Ano po, hindi nila kilala, no? So, nasa loob po ngayon si, ano. Halika, Junel, halika. Dumaan to sa kanding. Nasa loob po yung mama nila. Orang iar dapat iyo makanan mo. Oh. Hindi daw. Sabi mo kayo ito ganyan, nagya si mama, ako buwan. Sige nga ni sige na ay. Lagi nga ni Nilo. Yan di ba no? Kapot niya. Napot ko. Ha, kulong sa kanding. Bang kita kay Roy mana? Kulong sa kanding mana? Dahil man? Mana no? Junel, kulong sa kanding. Isa ito nahiling mo. Isa ito nahiling mo. Isa ito nahiling mo? Sino yung nakita mo? Bistado mo ito? Bistado mo? Hindi mo kilala? Ano mo ba yun, mama mo? Mama mo yun. Danggo. Mama mo yun. Ha? Malaki na sila po, no? Hindi na nila kilala yung mama nila. Hindi nila kilala yung magulang talaga. Matagal na. Sa iya ka katabok. Oh, ito si Padi-Padi po. Hindi niya nakilala talaga. Ay, hindi nga na. Maayo. Kuya Ernesto. So matagal na talaga pong nawala si Nanay Yuli. Hindi nakilala ng mga bata, no? Oo. Hindi nakilala. Oh, ayan. Dahil mo naman na pag ano, bigla unta. Nagdudurulag talaga. Nagdudurulag. At Chan, paano? Nain si Roy. Nagano kang kanding? Sabi niya sa kuya, piprahiling ako ni Jimboy. Dagos na nga yan. Tapos hiling niya ako. Tapos pipugos ko. Grabe talaga ang kaanuan yung pagkakuya. Dahil yung paso ng mga aki. Ano na kayo kay Nisto so ama? Ano? Ano na so ama kaya? Inaon ka. Manila na ito pa na kauli. Ano yun ng panahon pagkali ko? Binduan taon. Kira, Binduan taon. Maduan taon ng garo. Maduan taon ng hero. pumpak lockdown. Ayun na Nagalitin dito si Ray. Naglawig sana si Roy kang kanding, nakatunog, naghali, nawara, pwedeng buminagtas pa doon. Kaya unto dyan ko sa bago. Decorate ko sa tugod tiro. Ang ano niya. So yan guys, si Nanay Yuli. Kaya yan. Na medyo, ano kasi yung mga bata, bago sa paningin nila si Nanay Yuli. So yun, ano, parang yung first encounter ni Roy at Kaya ng mga bata. So na, yun nga yung na-predict, di ba na-predict natin yun? ganun yung first encounter namin ng mga bata. Mga bata na hindi nila kilala. So anong nangyari, ano, Takbuhan sila dyan, no? takbuhan yung mga bata. Pero hindi tumakbo si Rolly na lang ano, kasi medyo may isip na. May isip na rin. Oo. So yan guys, Yung Nayuli, ngayon po nakita nyo na yung mga anak nyo. Ano po yung masasabi nyo? Hirap talaga pala yung maalis ang magulang. Katulad nito, sana hindi na ano lang may mga asawa katulad ko. Sana hindi ka nakilala ng anak mo. Takot sa'yo. tama ka ba? Tingnan mo yung bunso ko, wala na. Hindi nyo rin po sila masisisi ano, kasi talagang Ako ang may kasalanan nito. Kaya tatanggapin. Pero gagawin ko rin na para makabawi ako sa kanila. Kasi ngayon lang yun. Mababait yan, mga anak ko na yan. ilang taon nga po ulit kayo na hindi po nagkita. 5 taon. 5 taon. Simula nung umuwi ako dito. Tapos 3 araw lang ako, iwanan ko sila. Kagaling ko lang nung napaksama ko magulang. Galing ko lang nagmagilan. Parang Nanay Yuli, ano yung pakiramdam mo na nung unang pasok mo sa bahay ng mga anak mo, parang nabigla sila. Ano yung pakiramdam mo? ano, lungkot na lungkot ako kasi hindi nga nila ako kilala.
So yun ang kinalulungkot mo. Tapos niyayakap ko sila, yung panganay ko, kilala ko. Yung panganay ko, kilala niya ako. Mabait kasi mabait. Yan ang nagpalaki yan sa mga anak ko. Pag ako nagtatrabaho, yan ang hirap na hirap sa yung panganay. Si Rolly. Si Rolly, yan ang nakakaawa. Kasi may sakit yan eh. Yan lagi kong dinadasal na sana hindi na bumalik yung sakit niya ng kidney. Tagal yan sa ospital, sinaksakan niya na May sakit po sa kidney. may kidney yan. Yan ang nakaano sa akin kasi may kidney din ako, may UTI ako. UTI. Kamana sa akin. So, para po sa'yo, nalungkot ka nung hindi ka kinilala ng mga anak mo. Para sa akin, lungkot na lungkot ako kasi kaganyan sila, napabayaan ko. Pero, Pero tuwang-tuwa ako kasi Opo. natulungan ninyo sila nag-aaral, nabigyan mo ng pagkain. Opo. Pero meron po ba na nayuling panghihinayang sa sarili mo na yung nagawa mo sa mga anak mo? Pagsisisi. Ay sobrang pagsisisi ko. Pero ano pang magawa natin na nandiyan na yan. Iniisip ko naman kung iwanan ko to, may anak kami. Parang konsensya talaga, konsensya. Kakaawa. Ano pa naman magilibutan, nandiyan na yan. O, ganito na lang gawin. Please, Sa ngayon tanggapin mo lang po muna. tinatanggap mo na po yung sitwasyon. Tanggap ko na, tanggap ko na, tagal na, hindi na ako ng sorry sa Panginoon, kaya nga ako nakapunta doon sa simbahan na gusto makauwi ako dito, makita ko sila. Anong pakiramdam mo na nakita mo yung mama mo? Masaya ka, malungkot? Masaya ka? Masaya kang nakita mo mama mo? Anong pakiramdam mo ngayon? Gusto mo ba magalit sa kanya? Hindi ka galit kina Nanay Yuli? Napakabuti mo naman po ng anak. So kung sabihin ni Nanay Yuling patawarin mo siya, papatawarin mo rin siya. Pinapatawad mo si Nanay Yuli sa pag-iwan sa inyo. Bait ng mga anak ni Rolly. Si Kuya si Roy kaya, sa tingin mo? Si Roy po kasi guys, nung naalaman niyang may paparating si Nanay Yuli, nagano lang siya ng parang pupunta doon sa kambing, hindi na bumalik. Sa tingin mo, si Roy, matanggap niya kaya si Nanay Yuli? Hindi sana po. Hindi mo alam. So yan, at least ikaw, Rolly, tanggap mo. Welcome si mama mo sa bahay niya. Kaya mo? Kurang. Okay lang na nandyan, umuwi ngayon si mama mo. Okay sa'yo. So magluluto na tayo ngayon. Iniwan kasi namin guys yung niluluto namin. Ikaw padi-padi. Ano na? Okay lang. Okay lang na nandyan si mama mo. Yun o. Mama mo yun. Yun na. Mama mo yun. Akin niinip. Babae na. Ang babae yan. Mama mo yun. Yun o. Kilala mo? Kilala mo pa mama mo? Diba? Mama? Ano masasabi mo kay mama mo? Akin eh. Babae mo ka. Hindi mo kilala yun, hindi mo kilala. Bisto mo itong babae, bisto mo. Kabag kapangay. Haalil ako. Hinalo. Hinakap ka? Anong ginawa mo po nang niyakap ka? Ito. Ng babae? Mama mo yun. Mama. Mayroon kita. Ma- May. masaya ka nakita mo si mama mo? Mayroon kita. Gusto mo, gusto mong nakita mo si mama mo? Mama mo yun, mama. Haloy. Mama. Haloy. Roy. Mama mo yun, mama. Ano na? Yakapin natin si mama mo, yakap ka. Nag-bless ka kay mama mo. So ganito lang guys si Jimboy, pero parang alam niya yung sitwasyon. Sino to mo? Alam niya din yung Luto na? sitwasyon na, Ito na? magluluto kami ni Kuya Moroli. Sino? Si Katay, tapos si Junel, ayun, sumakbo, si Django, si Katay. So ayaw nilang lumapit guys sa bahay nila. Kasi nandun si Nanay Yuli sa loob. Luto na? Ayun yung asawa ni Nanay Yuling, kasama taga Kalabanga. Ito naman si Luto na? Padi-Padi.
Magluluto tayo. Nutot mo. Mag-bless ka sa mama mo. Mag-bless tayo sa mama mo. Doon sa babae. Bayi, mag-bless ka. Ay, may. Ano? Mag-bless tayo. Budi. Ayaw mo? Ayaw? Abo? Takangayo to. Ha? Abo to. Abo mo? Yo. Ma-bless kita doon sa mama mo. Tinanay yun. Ma-bless kita doon. Say. Doon ba sa bayi? Sa loob na. Sabi na, bless. Ma-bless kita mo na. Mata na kitang manok. Mag-bless ka doon. Ma-bless ka doon sa Ay, mama mo. tambang nga nila. Tambakan nga. So nakakaawa guys yung sitwasyon ng mga... Doon tayo doon sa loob. Sa loob. Ma-bless tayo sa mama mo. Doon, bless na, bless ka doon sa mama mo. Oh. Mag-bless ka doon. Bless. Yo. Yan guys, nakakaawa ng mga bata na to kasi sa kalagayan nila sa pag-iisip, maawa ka talaga. Hindi na alam ang nangyayari dahil sa mga pangyayaring iniwan sila ng magulang nila, hindi na nila kilala. Yan, si Padi-Padi. Ino. Babae. Babae, ang pangalan Yuli, Nanay Yuli. Oh. Oh. Ang tinatawag niya si Nanay Yuli. Tawag mo si Nanay Yuli? Sabi mo nanay. Main bila. Ito. Paano yung inumon? Main bila. Ano ito mabisa nga kita doon, Blaze. Mablis kita doon kinanay mo. Mablis ka lang araw kan doon, Blaze. Ayaw mo mag-Blaze? Mablis kita doon sa nanay mo. O Junaid, bless ka doon sa nanay mo yun. Ha? Yan. Halika. Ayaw mo? Ayaw mo kay mama mo? Ha? Bawal daw, ayaw niya daw sa mama niya. Pwede. Anorakan mo. Junel, mag-bless ka sa mama mo. Mama mo yun. Ayaw mo kay mama mo? Ayaw mo? Habo mo, habo? Bakit ayaw mo sa mama mo? Ha? Mag-bless ka sa mama mo. Nanay Yuli mo yun. Urakan na. Urang mo. Ayaw mo? Ayaw mo kay mama mo? Mag-bless tayo. Tatay. Tatay. Dito ka, dito kayo, dito kayo. Mablis ka sa... Mama mo ito, mama. Kilala mo yung mama mo? Katay. Ano, Roy? Kilala, may kindi ako. Nakakaawa guys si Katay kasi ito yung pinakawalang alam. So iniwan to ni Nanay Yuli, 7 months. Oh, 7 months old. So nakakaawa guys ito si Katay kasi iniwan to ni Nanay Yuli, 7 months old. Oo. Roy. Si Roy? Oo. Opo ka lang dyan. Iniwan to si Katay, 7 months old, nakakaawa. So, hindi niya talaga kilala. Ito si, hindi niya naman din kilala ni Junel. Ayaw niya daw lumapit sa mama niya. Ano ayaw mo lumapit? Lapit tayo doon, mag-bless ka. Mag-bless ka sa mama mo. Mag-bless ka sa mama mo. Oh, sige gawad. Mag-bless tayo sa mama mo. Ha, mag-bless tayo. Dito ka duman. Yan yun. Huwag ka dyan duman. Oo. Ano? Ano? Guys, tingnan niyo naman si Katay, oh. Wala siyang alam na yung mama niya umuwi na. Kasi sa kalagayan ni Katay talaga po, medyo nagkaroon siya ng ano. So nandito sila sa kapitbahay. Django! Yan, tumakbo sila lahat. Ito si Junel, si Padi-Padi, oh, takbuhan! Masing ka din mo! Maka na kita, Django! Habo mo mag-bless kay mama mo? Bakit ayaw mo mag-bless? Ayaw mo mag-bless mama mo? Ayaw? Pero kilala mo, mama mo yun. Hindi mo yun, mama? Hindi, si Nanay Yuli mo yun, mama mo yun. Ayaw mo? Ayaw mo lumapit?
Ini ko ba? Sigo. Sigo. Django, abo man mag-bless ni Django kay mama niya. Si Katay, hindi niya talaga yung kilala. Sigo. Sigo. Ikaw hindi mo talaga kilala sa mama mo, hindi mo kilala. Sigo. Tapos siga. Sokos. Sokos. Kilala mo? Kinukugos ka? Yung ayos. Tapos sigo. Ito. Utot na. Maluto na kita? Bad yan ha, bad. Bad yan. Di. Nandito kami sa kapitbahay nila. Ayaw nilang umuwi sa bahay. Utot na. Dito yung mga kapatid oh. Utot. So hindi naman natin guys masisisi itong mga anak na to kasi talagang bigla na lang uuwi yung kanilang ina na matagal silang iniwan. Ilang taon na Role? Mag 5 taon na kaya? Sabi ni Nanay Yuli, 5 taon na pala kayong iniwan. So 5 taon silang iniwan dito sa nagkanya-kanya sila. So hindi naman natin masisisi itong mga anak na to kung hindi talaga nila papansinin yung mama nila. Tulad si Padi-Padi. Meron pang sa kanyang kalagayan, sa kanyang pag-iisip. So yan, mahirap talaga. Buti na lang si Role. At least kilala mo na talaga si mama mo, ano? Sigo. Oh, sigo. So at least si Rolly guys, sabi niya kanina, tanggap niya yung mama niya kahit umuwi, okay lang daw. So si Django ayaw talaga yung si Django guys, oh. Sigo. Ano, gusto mo kay mama mo? Oh, yan oh, ayaw talaga. Ay, kung malulingan na maliputo na pati an. Pada baong ko ni. Kumarang doon. Dinatong ako na ako sa iyo. Sino bang pagkitayak ang gayon ni Pagay sa mama mo kanya sa Tagaytay. Oh, Anjin, sabi ko sa iyo, hindi ka mo magpapatato. Ako sinabi ko kaya sa endo ka mga saragit pa ka mo. Hindi ka magpagbarkada nung hindi ka mahilig yung magsigarilyo ka ha. Ako kung may mag-isyo ka. May tato. Si kuya mo nga, isa na yan. May gusto, pwede ka mapagbarkada na ang barkada pilion. Pangit itong sa gabos may tato. Nabiyan na gusto mo, kansara dito pa ka mo. Yung mo si kuya mo, yaon sa naigdi. Sa dait nga ni, dapat tuta. Dawa anong nangyari, inalo ka mga barkada muna. Patato, tamati yan. Dawa, nag-andakulak ka sa dait, iwasan mo mga barkada ng mga ito na nakarot sa buhay. Kami itong tagamok tayo. Iwasan mo. So, hindi na kita. Ang mga ano, Ay, wala. dawa anong nangyari. Ay, kung magpatato. Kuya mo din. Tagi na. So, mga Ano, Ray? Ay, si Janelle. Boss. kita nagkahirawanan. Susunod mo ako maglabanan. Si Janelle guys, oh. Pati na. Ay, may sagang. Janelle, pasok ka. Saga, no? Takot ako. Kaya ako kuragan ni. Isarabi naman ni Papa mo. Tutulog sa piso. Sige lang, sige yan. Si Tibi. Gusto mo mag-eskwela mo. Pumipili ka. Bata-bata. Kulog mo sa kuya. Ano naman. Kita nag-aaraw ko. Dali mo bakang pipad na ba? Kabaya ka ito.